is up, you guys? Welcome back to my channel, Kaloy's World. It's me again, Kuya Kaloy. So for today, guys, we'll be reacting to KZ Tandingan singing Marupok, ang kanyang official entry sa Himig, Handog 2020. So I'm so excited. So ito ang aking third song na gagawa ng reaction na entry sa Himig, Handog. So yung una ko na nagawan ay yung kay Sam, Zephanie, and then kay KZ Tandingan. So yung first two, gustong-gusto ko yung kay Sam, gusto ko rin yung kay Zephanie, and pero itong kay KZ mayroong ibang ano sa akin, mayroong ibang tama itong kay KZ. Actually, napakinggan ko na siya, yung kanyang lyric video, napakinggan ko na. Pero first time kong mapapanood yung kanyang performance sa studio, yung studio version naman na ito. So I'm so excited, let's go ahead and let's watch it. Huwag kang kakatok kung hindi ka rin papasok. Huwag kang mga istorbo kung bigla rin maglalaho. Alam ko ang galaw ang mga yes! Kung maluloko. Huwag kang kakatok kung hindi ka rin papasok. Ooh, ang una ko ganda pansin kay KZ yung kanyang swag. And since first time ko itong mapanood yung kanyang studio version. So yung look ni KZ, ito yung reminds me yung kanyang look nung una pa lang siya mag-audition sa X Factor. Pero syempre, ngayon, plus makeup na siya. And ito yung classic look na gusto ko for KZ. And actually ngayon, parang meron siyang kahuwig. Si Miss Everything, medyo kahuwig niya dito. Palagay niyo. So ituloy natin. Tahimik, sadyang mahilig magpaasa. Ay nagchat ka pala, ito na ang unang kabanata. Lulubog, lilitawagan yan sa isang marupok. Nice! So, actually, ito pa lang yung pangatlong entry sa Himig, Handog na napakinggan ko. Pero napakinggan yung kay Sam, and then yung kay Zephanie, and then tong kay KZ. So yun sa dalawa talagang gusto ko, pareho yung song nila, pero iba yung kay KZ. This is my vibe kasi parang may ano siya, kumintang o ano bang instrument yan na pang tribal or pang Muslim ata na instrument. Kasi kung hindi niya tatanong, folk dancer ako, so mga tribal and Muslim yan, mga ano yung sinasayaw namin nung college at saka nung high school. So parang nare-reminis ko yung mga panahon nung nandun pa ako sa dance troupe na yun. And ang gusto ko dito sa kanta rin ni KZ, yung kanyang swag nandoon, and then yung boses niya, parang feeling ko si KZ lang makakapagbigay ng justisya sa ganitong klaseng kanta. And ang pinakagusto ko dito din, yung mga dulo ni KZ, kunyari, parang mahaba siya, and then akala mo tapos na, tapos bibigyan pa niya ng run dun sa dulo. So, parang may pabitin pa, and then mayroon pa lang ibang flavor. Pagaling ni KZ. Huwag kang kakato kung hindi ka rin papasok. Huwag kang mga istorbo kung bigla rin maglalaho. Alam ko kasama na ang pamilya at mga kakilala. Pakilala mo sa akin, kaibigan ko lang po siya. Huwag kang kakato kung hindi ka rin papasok. Huwag kang And ang gusto ko sa performance ni KZ, parang nag-enjoy lang talaga siya. And then, you know, yung talagang ano yung nagdala dyan eh, yung upbeat ano nung song, and then yung swag ni KZ. Storbo kung bigay
Ngayon ko lang din napansin yung kanyang necklace. Puro, mga pearls. Tapos, si KZ rin, when it comes to, you know, fashion, nag-level up din siya. As in talaga nag-level up din si KZ kasi, kung makikita niyo yung mga suot niya, sa mga, you know, appearances niya on, sa mga television, talagang nagbago na siya kumpara doon sa unang love, siyempre, parang sa unang, you know, audition niya dun sa X Factor. And, ngayon, naka-sweatshirt, and then, sino ba makaisip nito na teternohan mo ng, you know, mga pearls? Nung pearl yung ganitong outfit, so, I think it's si Casey lang. Sabi ko tama na, di na kita babalikan. Di mo kayang panindigan ang mga sinasabi mo. Puso ko hindi laruan, madalas ako nasasaktan. Alam ko naman, nakatangahan ang umasa sa paasang katulad ba? It, guys, napakagaling ni KZ Tandingan. So, since nasabi ko kanina, napakinggan ko na at na-memorize ko na yung kantang ito. Pero, first time kong mapanood yung studio version na ito ni KZ Tandingan. So, first pa lang, napansin ko yung swag agad ni KZ nandoon. And then, yung kanyang look, parang yung kanyang classic look. Ever since nung nakilala ko si KZ or nakita ko si KZ na nag-audition sa X Factor, parang yun ang pinakagusto kong parang ulit makita na look ni KZ. And yan, so parang upgraded lang siya ngayon kasi with matching makeup na siya. And then, yung beat nung song at saka yung message din nung kanta, so swak na swak talaga siya. And gustong gusto ko yung beat kasi nga since folk dancer ako dati, parang mapapaindak ka talaga dun sa tunog nung ano ba yun, kumintang, hindi ko alam kung anong musical instrument yun. And si KZ nag-i-enjoy lang siya while performing, you know, pinarisan pa niya ng maganda niyang boses. And napakasarap lang pakinggan at panoorin ni KZ while performing this song. And there you have it, guys. Isa lang masabi ko, napakagaling ni KZ and bagay na bagay sa kanya yung kanta. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe to my channel, Colorist World. Ingat po tayong lahat. Hanggang sa ulitin. Bye!